that I would not. Partner. Yes, partner. Ano na yung mga trending na video ng mga hayop na napapanood mo? Yung huli ko napanood, sinampal siya ng hayop niyang asawa. Kasi, trending talaga yun. Napanood ko rin yan. Kinaladkad pa sa escalator, inipit pa sa elevator, tapos hinulog at ginulong-gulong sa putikan. Charot. Ang dami nangyari. Ang daming ganap. Napakalakas. Ang daming ganap. Ganun. May mga ganun, mga hayop na kabet, di ba? Mga hayop na asawa. Ito naman, hayop na cute. Okay. Normally, yung mga daga talaga, pag nakikita natin sila, nangingilabo tayo di ba? May mga tao nakukitan, pero marami sa atin, ang conditioning, ang orientation natin sa daga, peste sila, nakakadiri, no? Sinasabi mo pa nga yung daga, kinikilabutan na ako Pero ako honestly, nakukyutan ka sa kanila. Naawa ko sa kanila pag pinapatay sila. Hindi ko naman sila pinapatay, ayoko lang sa kanila. Grabe ka naman sa akin. Kunyari, may nakita ko nilaso na daga, o kaya pinatay na daga yung dagang nasa tubig. Nasa tubig, tapos pinubuhusan ng mainit na tubig. Mga ganyan. Nakakaawa sila So, kasi pinaitim lang sila, pero yung mga hamster ginagawang pet. Ganun din naman yun. Yan tayo colonial mentality. Diba? Yung dagang ito, nahuli talaga, captured sa video, mga kaibigan, naliligo literal. At ang cute niyan tingnan. Nag-scrub? Nag-scrub. Parang tao, gumaganon siya. Yung sa ulo, na parang nag-shampoo. Parang nag-shampoo. Diba tayong ganun mga tao ganun? Siya din nagkaganon. Tapos hinihilamusan niya yung mukha niya. Ulit-ulit. Hindi ito AI, hindi ito Hindi, totoong daga. Edit. Oo. Paano mo nalaman nandun ka? Nagkausap kami kahapon. Sabi, huy, trending ka. Sige, confirmed. Okay. Sabi niyo, salamat, shinare mo ha. Oo nga. Gabi, sikat na ako. Ang bongga-bongga talaga ng mga ganyan, yung pagka-captured by the camera, yung mga unexpected, and it makes you respect and take care more of animals. Take care of take care of yourself. Basta ganun. Take care of everything. Basta take care, God bless. Kasi di ba kunyari, pag nakakita kayo ng mga hayop na maliliit na akala natin peste, pag nanganganak sila, cute din sila. Nakita ko din yung mga videos niyan, partner, na minsan talaga, peste sila, pero marunong sila mag-alaga ng mga anak nila. Diba? Buti pa nga yung mga ganyan, marunong mag-alaga ng anak. May mga iba tao nga, di ba? Hindi naalagaan yung anak. Nako, diba? Talaga naman di ba? Mas buti pa yung daga. Buti pa yung mga hayop marunong. Marunong. Diba? Ikaw wali, ngangi. Tao ka na ha. Diba? So mag-ano po tayo? Magbigay po tayo ng pagmamahal at respeto sa mga animals. Yes, totoo yun. We can coexist with them. Yes. Diba? Kasi nga, katulad nga ng kwento ni partner, diba? Naliligo, naghihilamos. Tsaka ang nakakaaliw sa kanila, partner. Marunong din sila mag-share ng love. Diba yun? Yung sharing of love, kung paano sila nagiging parent to their offspring. Offspring. Diba? Apakagaling. Bongga. Let's love each other. Correct. Kaya again, yung hayop mong boss, mahalin mo yan. Diba? Yung hayop mong kapitbahay, mahalin mo yan. Diba? May pakinabang yan. We can coexist sa mga hayop na yan. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala ang paghintay sa taong di ka kayang mahalin. Ay, katumbas din ang paghintay na tumami sa asin. Tara, kape na!